So, what's up guys? This is another day, another vlog. So, ngayon pupunta tayo sa Magikland and Campuestohan sa Bacolod City. Yan yung Magikland guys. Magic na magic. Tingnan nyo. May mga rides din dito. Ferris wheel. And madami pa. Then, first ride namin is yung Ferris wheel. Kasama ko pala dito si Madam Charmaine. Yan. Diba? Ganda ng Magikland guys. Ano, merry-go-round. At saka ang tawag dyan sa up and down yan. Hindi ko alam. Yan, may train, choo-choo train para sa mga bata. Yan. Ito, second ride namin. Itong, hindi ko alam kung tawag ito, parang roller coaster na umiikot-ikot. Yan. Ako ba tayo labas mo ha? Yan nga guys, tapos na yung roller coaster. Dito naman tayo sa merry-go-round. Lipo nga ni Oy! Wala ko chinilas, mahulog ni. Lipo nga ni Oy, di ko ganaan eh! Di ko ganaan eh. Ha? Love. So yun lang guys, di masyado ako naka-video dyan kasi mahirap. So pupunta tayong Campuestohan. Yan yung daan papuntang Campuestohan guys. Yan, may dino park sila. Diba? Galing oh. Nagmo-move yung mga dinosaur, parang totoo. Madami pa yan dyan guys. So, pabalik na kami ng Iloilo City. Hanggang dyan lang guys muna yung video ko. Yan yung daan pabalik ng Iloilo. And please, thank you for watching. And please like and share. And subscribe to my channel. Thank you!